Ngayong panahon ng pandemya, kanya-kanyang paraan ang ginagawa ng ating mga kababayan upang mabawasan ang stress, anxiety, depression at pagkalungkot. Ang iba idinaan sa pag-aalaga ng mga halaman. Sa panahong ito, dumami rin ang mga nahilig sa pagbibisikleta. Naging pampatanggal stress din para sa iba ang baking at marami pang iba. Pero alam niyo ba na ang mga alagang hayop tulad ng aso at pusa, malaki ang maitutulong sa mental health ng isang tao? Sa panahon na karamihan ay stay at home, kahit pa pagbisita sa mga kaanak ay pinagbabawal bilang pag-iingat sa hawa ng COVID-19. Huwag mag-alala dahil while the family is away, sina Bantay at Muning are here to play. Napupunuan ng mga pets yung longing natin for affection. Tapos yung companionship, ibang-iba, no? Walang katulad yung pagmamahal na binibigay ng isang pet. Unconditional, walang tinitingnan. Napupunuan nun sigurado yung emotional needs at saka psychological needs ng isang pet owner. Ang laking bagay sa mental health ng isang tao yung meron siyang pet ngayon. Kesa magmukmok, tulad ng isang tao, maaari rin daw maglabas ng hinaing sa ating mga alagang hayop. Hindi man sila makasagot, naiintindihan daw nila ang emosyon ng kanilang owner. Mas magandang kausapin mo yung pet rather than you talk to the wall or to the ceiling. Kahit may konti kang may bibigay ka sa kanyang pagkainis kung minsan, hindi yun pinapansin ng aso. Tatakbo pa rin siya sa'yo, yayakapin ka pa rin, magwawag pa rin ng tail sa'yo. So, hindi yun nagagawa ng tao sa totoo lang. Proven na yan, at saka scientifically, aminado naman tayong lahat na ang hayop lang ang nakapagbibigay, or yung mga pets like dogs, ang nakapagbibigay ng unconditional na affection. Ang unconditional love at acceptance na binibigay ng mga alagang hayop ay hindi matatawaran. Ayon sa pag-aaral, ang simpleng eye contact sa inyong alagang aso halimbawa, nagre-release ng hormones na nagpapasaya sa isang tao. Ang hormones na ito ay tinatawag na oxytocin na tinatawag ding love hormones. Nagsisilbi din itong mood booster. Pero ang kakayahan na ito na maaring ibigay ng mga hayop, hindi pansin ng ilan. Kung may pet lover, mayroon din namang abusado sa mga hayop. Ayon sa Animal Kingdom Foundation o AKF, isang Tarlac-based non-government organization na nangangalaga at nagtataguyod sa karapatan ng mga hayop, tila mas naging bayolente ang mga nang-aabuso sa mga hayop ngayong panahon ng pandemya. Ang mga hayop daw kasi ang pinagbabalingan ng init ng ulo ng ilan. But still, hindi yun excuse na pagmalupitan. Kasi nakakakuha kami ng mga cases na halos mawarak yung dibdib ng isang pusa kasi tinaga. Meron din naman na yung mga hind legs ng mga aso halos na nakalaylay na. Mas naging gruesome yung situation sa individual way of inflicting cruelty dun sa mga animals. Dahil dito, nagpaalala ang AKF sa publiko sa kasong maaring harapin ng mga taong mahuhuling nananakit ng mga hayop. Ayon sa Republic Act 8485 na mas kilala bilang Animal Welfare Act, dapat mabigyan ng lahat ng hayop ng wastong pangangalaga at maaring maparusahan ang sinumang mapatunayang lumalabag dito. Hinihikayat din ng Animal Kingdom Foundation ang publiko na mag-report ng mga pang-aabuso sa mga hayop upang mabigyan sila ng proteksyon na nararapat sa kanila. Minsan kasi yung may-ari napapakiusapan na lang na meron tayong nairereklamo, the more na nagkakaroon ng awareness yung tao rather than yung pasensyahan lang. Kasi kung pasensyahan lang, walang mangyayari. Andyan na yung batas kasi. Ang ganda na ng batas sa Pilipinas. Sayang talaga. Jennifer Salenga, CLTV News.